So ayan, good afternoon sa inyo mga idol. Nandito tayo ngayon sa Santa Cruz to Mga Tarim Road. So ito yung tinatawag na Daang Kalikasan Road. Pero itong part na to, ito yung bungad mula dito sa Santa Cruz, Zambales, dito sa amin. So malapit lang naman yung bahay ko rito. Then i-update natin ngayon kung ano yung sitwasyon ng lugar. Today is May 13, 2026. At pupuntahan natin hanggang doon sa dulo sa may mga tarim. At titignan natin kung ano yung mga pinagbago ng daan. Kung 2 days ago, nung dumaan ako doon, nung sinimulan natin yung Ilocos Cordillera Adventure natin, kung saan inabot tayo ng 3 araw sa pag-adventure. So ngayon, sisimulan natin yung pag-update naman ngayon dito sa daan. So ito muna ipopost ko sa inyo mga idol. Pagpasensyahan nyo muna kung marami ako nakatampak kasi na i-edit ng mga content or videos, lalo na yung Hongduan at Kiangan natin, yung Ifugao adventure natin, which is pumunta tayo sa bayan ng Kiangan tsaka sa Hongduan. So editing naman na yun. So within this week sana may post na natin. Then yung tour natin sa Ilocos natin, sa Solsona, at nagpunta tayo sa Mount Kilang or yung Blazing Mountain of Gods. Yun yung pinuntahan nating lugar. Sunod naman natin na ipopost. So from Solsona, Ilocos Norte, pumasok tayo sa probinsya ng Apayao, doon sa tinatawag nilang Blazing Mountain of Gods or yung Mount Kilang. Then from Mount Kilang, bumaba tayo sa Conner, sa bayan ng Conner sa Apayao. Then nag-entry naman tayo sa bayan ng Pinukbuk sa Kalinga. Then magmula sa Pinukbuk, Kalinga, pumunta naman tayo sa Lubuangan, Kalinga. Yun yung summer capital ng Kalinga. At doon tayo nag-stay sa Awichon Cultural Village. So yan yung mga pinuntahan natin doon. Then sunod ay pinuntahan natin yung Tinglayan. Doon na tayo nag-exit sa Tinglayan. Then nag-entry tayo sa Mountain Province. So magmula sa Mountain Province, nag-entry naman tayo ng Ifugao. Then sa Banawe, pumunta tayo ng Hongduan uli. Dahil talaga napakaganda ng Hongduan. Hindi ka magsasawang puntahan ng Hongduan. Para sa akin, yun ang pinakamaganda sa lahat ng napuntahan ko. At talagang babalik-balikan mo ang Hongduan. Then magmula sa Hongduan naman, ay nagpunta naman tayo sa Tinok. Unang punta namin ng Hongduan, nag-exit kami via Bugyas, Benguet. Pero ito, sa nakarang adventure ko, ay sinubukan ko naman yung ruta papuntang town proper ng Tinok. At doon talagang na-surprise tayo sa naranasan natin doon. At then from town proper ng Tinok, umakyat tayo sa highest point. Then lumabas na tayo sa Bugyas. Then tuloy-tuloy na yun, going to Atok, Baguio, Pangasinan, tsaka nakauwi tayo dito sa Zambales. So yun lang naman mga idol, humihingi ako sa inyo ng pasensya kung medyo naaantala yung pagpo-post natin sa mga adventure natin. So itong update natin sa Daang Kalikasan, ang isusunod natin na ipopost ay yung venture natin sa Ifugao. Yun yung Kiangan tsaka Hongduan. Pasensya nyo na kasi wala rin akong editor at tsaka nagsisimula pa lang tayo. So shoutout pa rin pala kung sino-sino yung mga nakilala natin sa mga adventure natin na yon. Shoutout sa inyong lahat at maraming salamat. So yun lang naman. So simulan na natin yung adventure natin ngayon. At this time, syempre, tinetesting ko rin nga pala yung bago nating DJI mic. Ito yung Mini 2. Ito yung bagong labas nila ngayon, DJI mic Mini 2. Yan, kulay puti na siya. Then may mga magnetic siya na cover dito. Yan, tsaka syempre, shoutout na din sa shoutout din sa Riders Gallery. O yan, shoutout sa Riders Gallery, no? Sa floating line na to, napakaganda, no? Magmumukha ka mayaman. So quality to. Napakainit ng panahon ngayon pero hindi mo masyadong mararamdaman kasi protektado ka sa sikat ng araw. Then air cooled siya, gawa ng mga butas dito sa jersey. So yun lang naman, shoutout kay Daddy Kebs. Maraming salamat sir. At sana lalo pang lumago ang iyong negosyo. At yan lang naman. So simulan na natin yung adventure natin dito. At dito tayo magsisimula sa bayan namin dito sa Santa Cruz, Zambales. So nakapasok na tayo. Mga siguro nasa 200 meters na yung napasok natin mula sa main road or sa national highway. Then ito, tutuntunin na natin to going to Barangay Ginabon. Yun yung pinakahuling barangay dito sa Santa Cruz, Zambales. At along the way,
ang i-feature lang naman natin kung ano yung mga madadaanan natin na sitwasyon ng daan. So dito, barangay road to, na sakop ng barangay South Poblacion. So ganito na talaga ang sitwasyon ng daan dito. Gaano mga trackings na nakikita nyo kanina na dumadaan. Yun yung mga naghahakot ng nickel dito sa mga minahan dito sa amin. Maraming mga mining company rito. Mamaya pagdating natin doon sa bungad ng pinakadaang kalikasan, makikita natin yun doon. So ito yung pinaka-hospital namin dito sa Santa Cruz. Medyo maging matyaga nga lang. So lalo na sa mga gustong tumagos dito sa ruta na to, lalo yung mga naka-scooter, maging matyaga lang kayo. Kasi talagang maraming lubak dito sa amin. Pero pagdating ng tag-ulan, wala na masyadong bumiyahe dito ng mga truck. So yung alikabok na yun nagiging putik. So may mga part naman dito na okay pa yung kalsada at hindi pa ganon kalala yung pagkasira. Ayan, yung bundok na yan, yung natatanong nyo na mga kabundukan na yan, yan yung pupuntahan natin. Saglit lang naman to kung tutuusin. Kung rurutahin nyo to kung hindi kayo vlogger ganyan, talagang commuter lang talaga kayo o riders na talagang naghahanap ng adventure, kaya to ng isang oras, isa't kalahating oras. Normal na yung takbo mo nun, hindi ka na magmamadali nun. Kasi nung nakaraang punta ko rito ay nakuha ko siya ng isang oras sa ganitong klase ng motor ko kasi talagang itong motor na to dual sports to. Talagang built siya para sa ganitong klase ng daan at saka sa mga rough road. So dito 85 pesos pa yung gasolina. Feature lang natin mga idol yung yung mga part na ginagawa pa yung daan at saka yung mga part na hindi pa nagagawa. Ayan. So bakit parang basa yung rito kalsada? Kasi merong mga water truck na nagdidilig niyan. Ayan kikita nyo yan, putik yan. So perwisyo yan pagdating sa damit, magmamantsa yan. May mga gasolinahan na rin pwede kayo magpagasolina dyan bago kayo dumiretso papunta sa daang kalikasan. Pero maikli lang naman yan, walang 60 kilometers. Sa pagkakaalam ko nasa around 54 kilometers lang yan yung length ng daang kalikasan. At magsisimula yan pagdating doon sa Tangay Ginabon. Doon official talaga na magsisimula ang daang kalikasan. Kasi ito noon pa man, wala pa yung daang kalikasan, may kalsada na rito. Barangay road na to noon pa. Doon sa nauna kong vlog, may mga part dyan na rehabilitate na nila. Makikita nyo yun, part na yun. Ayan. Dati kulay brown yan. Parang ganun, kagaya ng mga nandoon. Mga hinukayan dati. Pero ngayon, tinaniman na nila uli. So, may rehabilitation na nangyari dyan sa lugar na yan. Arc ng Barangay Gisgis. So welcome to Barangay Gisgis, Santa Cruz, Zambales. At dito sa part na to maganda yung daan. Pero pag dating natin dyan, lubak yan, lalo dito sa lane na to. Kaya tingnan nyo yung isang motor naglilikuan yung mga tricycle dito sa kaliwa. Pangit yung rito, daan dito. Tulad yan puro lubak yan. Ayan kita nyo yan, daan na yan, puro butas, di ba? So yan, lang naman yan. Sa part na to, hapyaw pa lang naman yan. We are now officially entering the barangay proper of Barangay Gisgis.
Ganyan, lalalim na ito. Oh, di ba? Lalim. Lalim ng butas. Kahit na ganito yung motor ko, mag-i-slow down pa rin ako dun eh. Yan, liliko tayo dito. At papasok na tayo sa susunod na barangay. And we're here sa Barangay Ginabon. So, yung po ang pronunciation ng barangay dito ha. Barangay Ginabon, Santa Cruz, Zambales. Ayan. So, crossing to. Itong part na to. Ito yung papunta ng Barangay Babuyan. Pag diniretso nyo yung papunta ng Impanta yon, kasi nahahati ang Barangay Babuyan sa dalawa. Yun yung sakop ng Santa Cruz tsaka sakop naman ng Impanta. Doon tayo dati nag-camping nila J4 ng Backdoor Boys tsaka ng Team Braveheart. Yan. So, meron na rin palang resort, no? Isa sa mga napansin ko, may mga tarpaulin na doon sa taas ng Daang Kalikasan. Yan doon sa may tulay. Yung unang tulay na ginagawa. So, may resort na palang ginagawa dyan. Ay, may mga cottages na pala. Yung mga kubo-kubo. So, ito, didiretsuhin natin to. Ito magiging ruta natin. So, Sitio Palawan. Dito tayo sa Sitio Palawan ngayon. May mga tindahan pa rito. Ito na yung mga huling tindahan na makikita nyo rito pagpapasok kayo. Pagdating nyo doon, wala na. Ito, pagka napunta na kayo sa part na to, pwede na kayo bumili ng mga kakailanganin ninyo kasi ito na yung pinakahuling tindahan na madadaanan ninyo. Ayan. So, ito yung dating Benguet Mine Corporation. Yan, papasok dito sa kanan na to. Yung part na yan. So dito naman, pag pumasok ka rito, yan, ito naman yung LNL Archipelago. Isa sa mga mining company rin dito. LNL Archipelago Minerals. Yan, nagtrabaho kami dyan dati sa LNL. So, tingnan nga natin tong nasira na ano rito. So, dito nga pala, dito na opisyal na nagsisimula ang Daang Kalikasan. Grabe, may bumunggo siguro dito na ano, na truck. Nawasak yung ano barikado. May malalaking boulder sa loob. Yan. Ayun po, wala yung mga barikada. So, may mga insidente kasi dito na loose brake. Kung saan nawawala ng preno yung mga truck. So, dyan nila binabangga. Or, no choice, syempre, loose brake nga di ba? So, dun tayo sa mas minimal lang yung damage. Yan ang may ano talaga minsan pag no choice ka na, kailangan mo nang ibangga yung sasakyan mo kaysa mas makaperwisyo ka ng mas malaki pa. So mechanical error naman yan kadalasan kung bakit naglo-loose brake ito. Yung mining company dyan sa taas, yan yung Aeromen Minerals. Pakalawak ng Aeromen, sakop niyan hanggang dun sa amin sa Lucapon South, Tagusan yan. Dadaanan mo pa yung Barangay Tubo-Tubo. So ito yung unang tulay na madadaanan natin dito sa Daang Kalikasan. Ang dami ng sirang mga mga barrier. Ito mga barikada na to. Ayan Hindi naman masisira yan basta-basta kung hindi nabunggo yan So ito yung unang tulay na madadaanan ninyo. At tuyo to ngayon, walang tubig. Pero pagka tag-ulan, maganda yan. Pero mapapansin ninyo yung riverbed, puno ng nickel o yung kulay pula na putik.
Sakop pa rin to ng bayan ng Santa Cruz, Zambales. Kaya pala, madalas din to pinapasyalan ng mga tao. Lalo dyan sa part niya, pagkalagpas mo rito sa may Eramen, ano yan, Pine Forest, yung part na yan. Dito, unti-unting aakyat tayo doon sa taas ng bundok. So pag lumikiw ka rito sa kanan, ito, itong part na to, dyan yung Eramen. Pero may mga opisina na rin dyan sa taas. So bali dyan na yung pinaka main office din nila pagdating dito sa site. Probada to, wala yata yung nagbabantay Dapat may mga nagbabantay dito niyan Dahil mga nagbabantay, no? Pakatarik na ito. Kaya dito talaga dapat check mo maigi yung brake or yung preno. Tarik to. Pero maganda rin yung estado ng kalsada rito. At napakalawak din. Ang lalaki na ng mga puno ng ano rito. Itong mga agoho. Yan. Kasi way back 2019, nung hanggang dito pa lang yung nasa sementohan, umaabot ako magbisikleta dito Maliliit pa yan, mga seedlings pa lang noon yan. Pero ngayon, lalaki na, no? Ayun, lalaki na nila. Ito, papakita ako sa inyo isang insidente ng loose brake. Yan. Ganyan nangyayari dito pagka nagkaroon ng loose brake. Yan Taan nyo yan. Grabe, no? What if na lang kung doon ka nag-loose brake doon sa pababa doon. Kasi ito yung lesser damage na sinasabi. So pagka nagkakaroon na ng instinct yung tao na mas better na lang na ikabig na lang niya kung saan siya mas maliles yung damage na makikreate ng aksidente. Grabe Ilang gulong yan? 2, 4, 6, 8, 10. Mga 10 wheeler na truck. Op, yan. Isa pa sa mga sitwasyon ng daan dito ngayon. Ayan daming daming part na sira na rito. Ayan yung mga flood control dito. Hindi natin alam, diba? Ayan. Ito yung isa sa mga sitwasyon ng daan dito sa taas ng Daang Kalikasan. So hindi pa ito yung pinaka highest peak ng Daang Kalikasan. Doon yun sa may may viewing deck. Ayan na kailangan mo mag-slow down dito. Nakalabas na yung mga bakal nung kalsada. Tapos itong part na to lumubog na siya Kaya inarangan na nila. Parang wala to nung nakaraan, no? Kaya lumubog na yan 2 days ago parang wala to Grabe. Bumigay na yung ilalim ng kalsada. Ayan po. Wow.
daming ano rito, mga lubak. Nadagdagan yung damage ng kalsada rito. Hindi natin alam kung anong naging cause ng ano na yun. Pero ako itong pagkabakbak ng kalsada rito, sure ako na dahilan yan ng mga pagdaan ng mga malalaking truck dito, or kung ano pa yung mga heavy equipment na inaakit nila dyan or idinadaan nila dito sa kalsada na to. Hindi naman matadamage siya ng mga ordinaryong sasakyan lang eh. Yan. So, kailangan ko dito dumaan sa pinakagilid kasi itong part na to, yung medyo matino-tino yung daan. Ito medyo simpleng ahunin to. Yan, di ba? Papag-giveaway sila. So ito, ibang mining company naman to, itong nandito. Ayun o, may nursery sila o. Diyan nila binubuhay yung mga puno na itatanim nila pagdating ng panahon. Ayan. Ano ibig na ZCMCI Central Nursery. So ang mining company dapat talaga merong ano yan, nursery, dahil i-rehabilitate nila yung mga bundok na nakuha na nila ng lupa. So ito na yung part ng Santa Cruz kung saan maraming mga pine trees. Ayan, pine forest to, tong part na to. Diba? Ganda. So itong part na to, ito na yung papunta lang dun sa tulay. Ganda no? Grabe, pine forest. Napakaganda. Talagang mamamangha ka. Wala pa masyadong dumadaan dito. Sa lagi tayong nandito. Meron ng viewing deck dito. Kubo. Silipin natin. Pero paano ka aakit dito? Nandun ang akyatan. Tayo. Meron ding, siyempre, may mga basurahan no. Sa mga pupunta rito, huwag kayong mag-iiwan ng kalat ninyo Please lang. Katulad niya no. O yan. Talagang ang tao walang disiplina no. Yan. Yan mga dimsum. O shout out sa mga bumibili nung mga siomay. Medyo critical nga lang yung pag-akit dito. Kailangan pa ng isang step dyan. Yan yung mga pulang lupa na yan yung nickel. So may basurahan naman, hindi pa ginawang itapon doon. Sarap mag-camping dito. Ito, basurahan na nga At ito magiging view nyo pag nandito kayo. Diba? Wow. Parang masarap mag-camping dito One of these days, dito tayo magka-camping. So yun lang naman. Sinilip ko lang tong taas. 5 minutes away. Diyan sa baba, silipin niya natin, tignan lang natin. Diba solid, napakaganda ng view. Pagkatagulan, napakaganda ng lugar na to. Dahil mas nagiging green yung mga puno na yan, tsaka yung mga damo. Ayan, babala, huwag tumuloy. Putol ang kalsada. Putol yung tulay. Pero yung kalsada, dito meron. May trail dito. Off-road trail na pwede kang mag river crossing. At hindi naman ganun kalalim ngayon.
Dahil sabi ko nga, tag-araw ngayon. So then dito, di ba? So dito rin siya nag-iigib ng pandilig nila. Kaya dumaan. Silip nga tayo dito. Tignan nga lang natin. So liko tayo dito pero hindi pa ito yung ano natin ha. Sisilipin lang natin yung ano, yung bagong resort dito. O dito siguro yun no. Oh. Te, dito ba yung resort? Pwede sumilip lang. Sige po, palag na lang. Pero magkano ano nyo rito pagka ano? Ang entrance po namin 20. Pero pag nagkubo po kayo, 300. Wala na po entrance. Pag nag-overnight ka rito pwede? Overnight po, 400. 400. Pag may dala po kayong tent, 150 Mm. ang bawat isa. 150 pag may sariling tent. Oo. O sige. Siguro baka next time. Sige po. Okay lang yung address at pangalan. So, ano pangalan mo te? Paula po. Paula, ano pangalan ng resort nyo? Kalikasan. Kalikasan River Resort. Natural. So, sa mga pupunta rito sa bayan ng Santa Cruz. Taga dito lang naman ako te. Taga Santa Cruz lang din ako. At gustong mag ano rito, ang init ng panahon dito, may resort dito. May ilog dito na maganda. At sisilipin natin, pinayagan naman tayo ni ate at nag-vlog lang tayo. So, pwede rin mag-overnight, mag-camping. At ayun, narinig nyo naman kung magkano yung mga price. Hanapin nyo lang si ate. Yes, kayo ngayon, may mga naliligo. Sige. Okay lang, palipadan ko na rin ng drone, no? Okay po. Sige po. Thank you, te. So, 400 ang overnight kapag walang dalang tent. Ayan. Siguro yung kubo ang gagamitin nyo. Pero pag may tent, 150. Ayan. Oh, may mga nagtatrabaho rin. Ang dami rin tao, no? Afternoon po. Ito, kuryente o bakod? Saan tayo dadaan? Oh, ito. So, sisilip lang naman tayo. Paano nila naidaan yung ano, sasakyan? Ayos, no? Doon tayo sa kabila. Ayan. Hindi ko alam. Ay, ayun pala yung daan. Wow, ganda rin, no? Tapos may CR na rin sila. Ayan yung CR nila, oh. Pambabae tsaka panlalaki. Pero dito, okay din yung ilog, no? So ayan. So parang kinulob na rin siya itong part na to. At saka meron siyang parang waterfalls dun, no? Ayun. Doon sa part na yun. Parang siya may waterfalls na maliit. At
Paalis na tayo dito sa Kalikasan River Resort. May mga part na malalim din. So hindi tayo pwede magtagal dito. Sumilip lang tayo. Siyempre, pupunta na tayo doon. So marami rin silang cottages, no? Kubuan ni Jerry. So let's go. Yun, meron pang mga darating dito. Mga magka-camping to Dito tayo ngayon. So dito, dati doon ako banda naliligo, banda doon. Maraming salamat. Post ko na lang to, no? Thank you. Kalikasan Farm and Natural Pools. Okay. So ito yung ginagawang tulay dito. Still, ganun pa rin. Tinubuan na lang halaman yung mga buhangin. Abutin tayo ng gabi. Hindi na rin masyado maganda mag-vlog pagka madilim na. Tara, let's! Sa mga gustong pumunta doon at sa mga pupunta sa resort na yon, much better na bitbitin na lang natin yung mga basura natin kahit na meron silang garbage area. Kasi pagka sobrang dami ng tao, mamumroblema din yung owner kung paano niya i-dispose yung mga basura. Darating talaga yung panahon na dudumugin talaga tong daang Kalikasan. Yung malakas yung hangin, no? Buti natigil yung rito, forest fire. Yung mga iba pang part na ginagawa. So may na lang dito, yung sa tulay. At itong portion na pupuntahan natin, yung i-approach natin na kalsada, at yung banda doon pa sa unahan. Bali sa palagay ko tatlong portion na lang to na ginagawa. Sana before buksan to, no, totally maayos siya. Pero hindi naman kasi talaga magiging perfecto talaga yung ganyang proyekto Ang importante, hindi tinipid. So matagal before naman nagkaganto tong kalsada na to. Ilan na rin mga malalaking ilan na rin ang nagdaang panahon. So talaga nagagamit na rin naman na to. Syempre saan nga ba naman din dadaan yung mga heavy equipment na gumagawa ng daan dito. Syempre dito lang din. Pagkukuha sila ng pinaka-source nila pagdating sa paggawa ng kalsada, like buhangin, graba, semento, di ba? Dito lang din ang daan nila. So, more and more, maganda yung pagkakagawa ng kalsada. Except na lang dun sa part na yon, dun sa pero na rin yon, cost din talaga yun ng mga mining truck na dumadaan doon sa itaas, dun sa unang pinanggalingan natin. Ito, ang ganda, no? Tayo ulit. Ayan, mga dumi na lang yan. Okay pa yung daan dyan. Oh, ito. Medyo mabibitin ka nga lang dito. Kasi kailangan mo mag-slow down. Gawa estado ng kalsada. Medyo naging rough na siya. Pakaluwag, no? Tapos ito, dumi na lang, nilinisan na lang yan. Ayun yung part na nasunog dati, Medyo tumutubo na rin yung mga damo.
daan. Pero yun ang part na yun, ang masarap pag campingan talaga. Yung part na yan, hindi nating pag-anuhan. May natutulog dito. Oh. So ayan oh. Yan na yung status ng kalsada rito ngayon. Mas gumanda na siya kumpara doon sa huling in-update natin to. Mas pumatag na siya oh. Diba? Ito yung mga dito nag-i-stay, yung mga nagtatrabaho. Malaki na rin yung pinagbago niya kumpara dati. Ito, mas lumawak na siya at napatag na, napiso na siya at nag-reader. So hindi na siya ganun ka-rough road pa. Kaya mong marurot dito ng ano. Yan, di ba? Nawala na rin dito yung parang waterfalls. Laki ng pinagbago. 2 days ago nung huling dumaan ako rito, meron pa yan, alam ko eh. So mabilis yung gawa nila dito. Wala na yung inaagusan ng tubig. Doon niya saan ba yung part na yon? Wala na. Hindi ko na rin ma-recall. Banda doon. Kasi doon may ginagawa silang kanal dyan eh. So doon na magiging daanan yung tubig na yan pagka panahon ng tag-ulan. Yan yung sinasabi ko noon na kailangan talaga lagyan ng ganyan para hindi masira itong daan. Ito, yan yung ginagawa nilang kanal ngayon. So yan, magiging lagusan yan dun, pababa yung tubig.
At wala na talaga. Dito yung waterfalls. Meron kaming iniinuman ng tubig dati dito eh. Kung check nyo yung mga previous na post ko dito, makikita nyo yun. Grabe, sobrang lawak ng kalsada na to, itong gagawin nila. Hindi lang yata 4 lanes. Ito. Ito, mukhang uulitin tong kalsada na to. At yan, meron na silang flood control dito. Diyan naaagusin yung tubig para hindi magkaroon ng soil erosion at masira tong kalsada. Ganda na oh. Pwede na daanan ng scooter to. Kahit yung Honda Beat ko rito kakayanin eh. Diba? Ang daming mga heavy equipment no. Right, construction, San Marcelino, Zambales. So puro mga taga Botolan din pala talaga ang mga ano rito, nagtatrabaho. Yan, ito yung ilog. Yan, naliligo din kami dati dyan. Part na yan. Ito, ang kapal ng kalsada na to. Mga ilang ano yan, gaano kakapal yan? Ha? 30? May bakal pa sa loob. Ayos no? Ganda yung pagkakagawa. Ilang lanes to? 4 din. Yan. Nagtatrabaho. Kaya daanan to. Oh, ang ganda no? Uy, ano yun? Ganda, ang kapal. Dito tapos na talaga. Dito nagbarracks din sila dati dito, yung mga gumagawa dito. So, scenic yung view dito. Kaya hindi nakakasawang pumunta at daanan tong kalsada na to dahil napaka-scenic eh. Talagang maaaliw ka sa daan. Solid. Ganda oh. So approaching na tayo dito sa parte na Magubat, kung saan yung pinaka highest peak nitong buong kalsada na to. Diyan ang part na pinakamataas, sa may viewing deck dyan. At dyan talaga minsan naghahamog dyan, nagsisiro visibility dyan. Yan, kaya ng kwarta ng motor natin. At ito, makikita nyo dito sa likuran natin. Yan o. Diba? Yun ang viewing deck. Ganda, diba? Alright, solid. Solong-solo natin yung daan, no?
taas natin. Yan, dyan tayo galing sa likod natin. Oh, mukhang may ano rito, may motor oh. Mukhang may tumatao siguro dito. Ay, yun din yung motor na nakita ko nung nakaraan. Oh. Alright. So dun, tanaw natin yung Santa Cruz. Pero ngayon pa man ay diretsuin na natin to. Pero sa part na yan, di na natin papaliparan ng drone yan kasi mukhang uulan eh. So tignan na lang natin yung parte na hindi pa tapos dito sa ating action camera. Napaka solid. Yun naman, daan dyan sa likod, di ba? Ito na to, malapit na tayo. Oh, ganda oh. Wow, di ba? Napakaganda. Napakaganda. Hindi nakakasamang balik-balikan tong lugar na to. Naabutan ko pa itong parte ng kalsada na to. Itong parte ng kalsada na to nung time na ginagawa pa siya. Sinisimentohan. ADB 150 pa lang ang motor ko nun nung dinala ko to. Ay nung pinuntahan ko dati to. Oh, tinupi ko na yung aking side mirror kasi trail na yung dadaanan natin dito. Medyo ano dyan. So nung nakaraan palang punta ko, akit ko dito sa Daang Kalikasan 2 days ago, may nadaanan tayong event dyan. So karera yata ng bisikleta. Parang ang pinaka finish line yata nila dito sa Daang Kalikasan. So ito hindi na masyado na maintain, pero dati patag na patag to. Mukhang inulan na rin kaya medyo lumubog yung mga ibang parte ng lupa. Mataas pa naman yung araw. Pagdating natin doon, paliparan na lang natin agad ng drone, tapos balik na tayo. Although rough road to. Ito madulas to kasi puro graba. Madulas dito sa likod. At nararamdaman ko yung pagsayaw nung likurang gulong ko. Napakaputik na ito pagka inabutan ka ng ulan dito. Yun oh. Medyo ano na siya. Noong nakaraan kasing update natin dito, nag-reader na to eh. Tsaka napison. Pero maikli na lang to. Wala na, siguro nasa 3 kilometro na lang to. Itong sinesimentohan nila dito. Itong dapat na simentohan. Alright.
May mga basurahan dyan sa part ng daang kalikasan. O kung hindi nyo man lang sa ano, kahit man lang idaan nyo dyan sa mga basurahan dyan, lalo dun sa viewing deck. Wow! Ayun, lalaking bato no, no? Wow! Tignan nyo yung sayaw ng bote. Wow! Magaan yung likuran ko ngayon eh. Unlike tong huling daan ko dito. Kargado tayo ng mga camping gears. Kaya hindi masyadong tumatalbog yung likod. Matigas din yung gulong natin sa likod. Pero hindi na ako magbabawas ng hangin. Liit lang naman tong trail na to eh. Ayun oh. Ayan, dito sa parte na to, hanggang dun sa may junction, sa may kampo ng sundalo dyan, ay simentado na yan. Yung part nitong part na to. At ayun ang daang Katutubo, part na ng Aguilar, Pangasinan. Oh, sakop na pala ito ng Aguilar. Sakop pa ito ng Aguilar, Pangasinan. So ayun yun sa lokal na taga rito. At yun dun sa may pagbaba, yun yung boundary ng Zambales. So ito yung mga truck, mga mixer nila, lalaki. Kaya mabilisan nilang nasesemento to eh. So less ng gamit ng manpower pag may ganyan. Sa junction. Wow! Ang ganda, di ba? So ito yung papunta ng daang Katutubo. Yan, this way to Santa Cruz, Zambales, no? Ang mga Tarem, Pangasinan. Yan ang town proper. Diba? Wow, so mukhang tapos na yung event nila dun, no? Wala na yung ano nila, yung binubuo nila nung nakaraan. So dire-diretsuin natin to. At para bago tayo umuwi, so talaga untouched tong lugar na to. Wala nung isinara siya. This site is strictly protected area. So protected area talaga to. Yan, yung mga itong kagubatan to. So walang pwedeng magtayo ng any structure dyan, bahay. Hindi siya pwede gawing residential area to. So sana next project nila na ilagay mga poste ng ilaw, no? Kahit yung mga solar lang. Parang ganun sa part ng Western Pangasinan, dyan sa parte ng Dasul. Maliwanag na doon, lalo doon sa may Igya. Napakaliwanag na, gawa ng mga solar lights nila doon. Dati napakadilim nun eh. CS First Green. Ayan. Kung gusto nyo malaman kung ano ang CS First Green, bisitahin nyo yung mga nakaraang videos natin kung saan dumaan tayo sa mga trail na gawa nila. So may mga daan silang dinevelop dyan para taniman, o maging daan para taniman nila ng mga kawayan. Doon, no? Palaki na ng palaki yung mga kawayan doon. Daanan natin. Solid, no? 4 lanes. Makaganda. So ito, ridge na to. Wala na yung ginawa nilang ano dito. Siguro opening lang yun. Dito tayo. Alright. Paunawa, panatilihing malinis ang paligid. Yan, ganyan sana. Bawal magkalat ng basura. Basura mong dala, isama mo pagbaba at itapon ng tama. Very good. Good job sa kung sino mang agency ang naglagay nito dito. DNR.
Oh, dati nakaraan kasi puro basura dito. Wow! Solid! Napakasarap mag-camping dito. Di ba? Ayun, may mga pinagsunugan, no? Sarap mag-camping dito. Tapos dito pag nag-camping ka, bahagyan pag lumakas yung ulan, pwede ka mag-ano rito. Ayan. So meron pang ano rito. Niiwan nila. Di pa nila binitbit, no? Yung mga nag-event dito nung nakaraan yan, eh. So okay. Nandito na tayo sa Daang Kalikasan, mga idol. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa adventure nating ito. Today is May 13, 2026, araw ng Huwebes. At ito, yun ang road update natin. Magmula dun sa Santa Cruz, Zambales, going dito sa mga Tarim, Pangasinan. At ito yung Daang Kalikasan. So may mga portion na lang na iilan at yung iba patuloy pa rin nila na ginagawa at inaayos. So kung tatanungin, passable na siya sa kahit na anong klase ng motor. At pagdating naman sa mga sasakyan 4 wheels, yung medyo mataas ang elevation para hindi sumayad dun sa mga part na hindi pa sementado yung daan. So nandito tayo sa viewing deck ng Daang Kalikasan. At ito yung matatanaw ninyo na view dito. Ang napakagandang view ng mga Tarim, Pangasinan. Di ba? Talagang hindi nakakasabang puntahan tong lugar na to. Talagang kahanga-hanga. Amazing. So maraming salamat, mga idol. At sana nakatulong itong video na to para ma-update kayo kung anong lugar, kung anong lagay ng Daang Kalikasan. So maraming salamat. Hanggang sa susunod na adventure. So abangan pa rin ninyo, no? Abangan pa rin ninyo yung ating Ifugao adventure kung saan pumunta tayo ng Kiangan at saka ng Hungduan. Then ang kasunod nun ay yung nag-adventure tayo sa Ilocos region going to Cordillera via Solsona, Ilocos Norte at Canalasan, Apayao going to Conner, Apayao, at nag-entry tayo sa Pinukpok, Kalinga, then going to Lubuangan, Kalinga, at lumabas tayo sa Tinglayan. Then nag-merge tayo sa Mountain Province at nag-merge sa Ifugao. So ang dami nating probinsya na napuntahan sa loob ng 3 araw na yon. Then tayo sa Hungduan uli. Doon tayo nag-entry at lumabas tayo sa town proper ng Tinok, kung saan abangan ninyo yung ruta na yon, yung ruta na talagang pinakaba ako dahil hindi ko in-expect na ganun pala yung daan. So gayon din, sinilip natin yung highest point sa Tinok. Then nagpabugyas na tayo, Atok, then bumaba ng Baguio, La Union, Pangasinan, at nakauwi tayo ng safe sa Zambales. So maraming salamat sa pag-iingat ng Panginoon sa atin. So maraming salamat sa mga suporta na ibinibigay ninyo sa akin. So sana huwag kayong magsawa. At ako, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Hindi ko pa iniisip yung tungkol kung paano ako lalago. So hindi ko pa alam. Masaya ako sa ginagawa ko ngayon. So maraming salamat. At isa sa nagbibigay ng lakas ng loob dyan, syempre, yung mga positive na comment ninyo. So far, wala pa akong na-receive ng mga negative. At sana manatiling ganun. Kasi wholesome yung channel natin. Pang good vibes lang yan. At gusto kong ma-enjoy nyo kung ano man yung mga napapanood nyo sa akin. So maraming salamat. So hanggang sa susunod na adventure, ako si Eugene. At ito, ang Where's Next. Bye-bye!